Ka. Disgrasya! Disgrasya! Ah! Wait lang, galaw. Okay na? Ba't ganun yung itsura? Hindi ako satisfied sa itsura. Yan. So, what's up mga bossing? Gagambino pa rin. So, napanood nyo yung laban ng itim sa Dilaw, no? Akala ko kakayanin ng itim, pero yun nga. Finish siya ng Dilaw, no? So, ito, katulad ng sinabi ko, para kahapon sana to. Pero ilalaro natin ngayon. Tayo nung medyo match na gagamba. Ito siguro. Yan. Medyo makahala na unti siguro yung tigre dito. Yan, no? Medyo maganda-gandang laban to. Kasi ito dapat yung ipapares ko kahapon. Kaso yun nga. Inabutan tayo ng ano no, maganda-gandang. Medyo maiksi ng unti tong tigre. Pero makaha to. Pero isa to sa mga kursunada kong gagamba. Tignan niyo yung tsura mga bossing. Yan. Medyo nalumaan ng unti. Sadya to mga bossing ha. Kasi niluto natin sa araw yung paa niya no. Yan no. Hindi to siya luma mga boss, 1 week pa lang to. So sinadya ko talaga. Ayan ang galaw niya no. Mabilis yan mga bossing, maliksi no. Patayin natin sandali. Yun. So yan, mabilis na gagamba. Yung isa naman, so ito yung tigre. Walang hiting-hiting yan mga boss ha. Nakita nyo kakatai lang. Recta fights yan mga bossing. Hindi na natin kukunin pa yung katulad sa laban na pinapatapang pa yung gagamba. Hindi no. Recta fights yan. So ito isa din to sa pinapares ko kahapon. Kaso ayaw nila kalabanin mga boss. Ayaw nila to. Nilalapag ko tong gagamba na to. Hindi nila kursunada no. Ayaw nila kalaban to bossing. So tignan natin no kung talagang live up into expectation talaga to. Ayaw nila to kahapon, mas makapit to kahapon kaysa ngayon. Grabe yung lakas naman kasi no. Malakas talaga siya mga boss. So ito yung chocolate natin. Okay, makapal naman tong tigre no. Yan oh. Sige, tabihin natin. Ano? Ba't ganun yung itsura? Hindi ako satisfied sa itsura. Yan. Wait lang, galaw. Okay na? Ang kulit na itong kulay oh, gumaga. Kaya na. So, wait lang. Sit down ka muna dyan. Daddy will give you one spider. So, ito mga bossing fights natin agad, no? So, itong tigre, medyo malaki talaga kahan ito. Medyo mahaba naman ng onti yun. Game, no? Wala ka. Utik ka. Disgrasya. Huli si tigre, mga boss. Nahuli yung tigre. Allah, diskarte pre. Ayaw nila kalaban to kahapon, no? Uy, putik! Kago! Puta, disgrasya nga. Puta, ina. Laban pa rin siya, mga boss. Comeback. Comeback Israel, mga bossing. Panalo tong Brown. Panalo yung Brown dyan, mga boss. Comeback yan, mga boss. Panalo tong Brown. Wasak na yung Brown, mga bossing. Nakalabas pa, ano? Okay. Anyone's game pa rin, no? Grabe naman yun. Nahuli pa siya ng tigre dun, no? Nakapauna na sana siya. Naku, mamamatay ka, pre. Wasak yung pangil ng Brown, mga boss. Finish siya sa tigre. Grabe, ang gandang laban. Patay si Brown. Ganda ng pauna sana nung Brown, no? Pagbalikwas niya, nalikuran siya. Naku, wasak na siya. Nakuha na siya ng tigre dyan. Lips to lips pa sila. Yun lang, no? Mas manipis yung kaha niya. Finish na talaga sa tigre dito. Manghihina siya. Pero ang ganda ng laban, no? Grabe.
Paboritong gagamba natin yan mga bossing. Na-disgross siya sa balikwas no. Lamang na lamang siya doon mga bossing. Lamang na lamang yung brown na yan. Pinatay na talaga siya. Finish na. Okay, hindi na siya nakakagat mga boss. Yung pakita mo nga baby sa taas mo tignan. Yung pangil ng brown. Hindi na nakadikit sa tigre yan eh. Pakita mo dito. Yan. Nakikita yan dyan sa taas. Nakikita ba? Hindi na nakadikit yung pangil ng brown no. Tingnan mo. Ang kita. Ayan no. Wala na. Angat na angat no. So yun mga bossing no. Ang ganda ng laban talaga. So ito yung inayawan nila kahapon no. Tong brown. No. Sinasaputan no. Pero declare na natin mga boss. Panalo yung tigre no. Ayan no. Wala na, malabo na. Naku, kumakagat pa yung pula no. Makagat pa to. Yung chocolate G natin no. Pero wala na, dineclare ko na panalo kanina no. Nakakagat yung tigre. Ayan no. Sinasaputan na rin siya. So, good game. Ang ganda ng pauna talaga nito, yung paborito nating gagamba, no. Hindi nila nilalabanan to kahapon mga boss, pinapares natin, no. Ayaw nila kasi nga ang kapit nito kahapon tapos disgrasya lang. Pagkatalo talaga nito, disgrasya. So, good game. Galing talaga ng tigre. Parehas to na pinares ko kahapon, walang makapares mga boss, no. Itong tigre kasi nilalabasan ng mahaba masyado. Itong brown naman na to, ayaw talaga nila mga boss. Kahit mas maliit na siya ng onti, ayaw nila. So, G.